Hello guys, what's up? It's me again, mga idol. Andito na naman po uli si Argon, nagbabalik sa harap ng camera. Bahala ka sa buhay mo. Po tayong gagawin uli, panibagong arts na naman ng aking wall frame. Kayo na po ang bahala kung anong pangalan ng ginagawa kong mga arts design na to. To, sinabit ko na siya dito. Kailangan po natin ng i-divide sa mga sukat-sukat. Simulan po natin. Kasi po itong frame natin is 70 by 70. 70 by 70 centimeter. So, kailangan natin siyang i-divide into 3. Divide into 3. So, divide 70. Divide 3. 23.3. Sakto, 23.3. So, pagtatatloy natin siya. Pasensya na po kayo, medyo masikip ang aking ginagalawan. Bahala ka sa buhay mo. Nahati na po natin siya sa 23. 23 dito. Sa gitna. 23. 23.3. Ganon din po dito. 23.3. Ganon din po dito. Ayan. Saka dito. Yun. Pagkatapos, line po natin siya ng 10. Kukuha tayo ng 10 cm. Centimeter po lagi. Tignan natin. Yun. Kinuha po natin yung apat na sulok. Kinuha na po natin ang apat na sulok yung ating frame, board frame. Depende po sa size ng frame nyo sa kwadrado. Basta square po siya. It's up to you kung anong sukat ang alam mo. Dapat kailangan mong i-divide sa tatlo. Tatlong layer. 1, 2, 3. 30, 30. Kung 369, 90 by 90 yung inyong board. So, i-divide nyo sa lagi sa tatlo. Depende sa sa board, na laki ng board. Basta i-divide nyo sa tatlo. Kasi apat na sulok yan. So, tatlo kailangan. Okay? Pagkatapos, kunin natin yung gitna. Cross out lang natin siya sa gitna. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.
mahirap, masikip ang pwesto. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ayun guys, mga idol, tapos na ang blue and black. Ngayon, tirahin naman natin ang light blue.